si Uki ang pang-nabi ni Sunjulo ito. Ito. Opo si Deo. Sigat tamu na puro apak tau. Pro ako tu jolo. Debat terus. Pasar baru habis kita, Pak. Amo nomor 3. Nomor 10 dito. Timara no, Isang nomor mo ito. 4 sa plono. Wala kugora be. Wala maniok do. Ito po ito.